welcome back to my channel. Today's video is about propagating rubber tree lemon lime. Please subscribe, hit the notification bell, and leave a comment below. Kailangan natin ng rooting balls, cable ties, cutter, gloves, and scissors. Mga kasangkapang dapat ihanda at gagamitin. Kailangan muna nating i-assess ang halaman kung ilan putol ang gusto nating gawin. So, itong aking lemon lime ay gusto kong pagtatluhin. Kunin ang cutter at sa first division, ikat ang skin. Ikat ang skin paikot ng about 1 inch. Kinising mabuti hanggang sa matigas na part ng stem. Kunin ang rooting ball, lagyan ng soil mix. Mas maganda kung hahaluan natin ng coconut husk. Kunin ang rooting ball na may soil mix at iyakap sa binalatang stem. Ilak ang rooting ball gamit ang cable ties. So yan, nakasecure na ang ating rooting ball. Ito ang ating first division. Next natin ay ang second division. So, mag-cut ulit tayo ng skin. Maglagay ulit ng soil mix sa rooting ball. Maganda guys, meron siyang konting coconut husk, yung bunot ng nyug. Okay, we're done. Ngayon, mag-aantay na lang tayo para magkaugat siya. Waiting period niya o rooting period niya is about 45 to 60 days para well-established na talaga siya. 100% buhay na buhay. I-update ko kayo guys after 2 months. Please subscribe, hit the notification bell, and leave a comment below.